Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Mayo 2 hanggang 5, 2025. Ito po ang ating Tagalog version weekend edition. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Now, umpisa na natin ang pinaka-latest update. May good news po ako sa inyo. Yung low pressure area ay hindi na po matutuloy at mukhang tama po ang European model at yung American model ay nawala na rin yung bagyong inaasahan na mamumuo. Okay? At sa latest na yon, yung GovSat natin kahapon, valid po ito hanggang mamaya. Later tonight, gagawa pa rin tayo ng GovSat, yung pinaka-latest. Ito si LPA 99W sa GovSat natin kahapon ay nandito na ito sa ngayon. Okay? Palapit na po sa may coastal waters ng Siargao, Dinagat Islands. At ito po ay magbibigay pa rin mga thunderstorms sa Katimugang Luzon, Palawan, sa area po ng sa rest of Mimaropa, Visayas at Mindanao. So inasahan po tayo mga kidlat, mga panandali ang pagtaas ng tubig kapag malakas po yung thunderstorms sa mga low-lying areas. At yan po ay makakanasan natin sa susunod na 2 araw o na yung weekend. And then for next week, unti-unti na pong maging okay po ang hapon natin. Dahil po sa Madden-Julian Oscillation Forecast, yung latest, papunta tayo sa dry phase. Yung dry phase ng Madden-Julian Oscillation. So, magkakaroon tayo ng konting pag-ulan yan. So, itong another LPA dito si 90W ay mukhang gumagalaw ito pa timog kanluran at mukhang malulusaw na lang po yan malapit sa equator. So, yan po ang good news. At mabuting balita rin po ito sa mga magsasaka dahil magbibigay po ito ng enough rainfall, enough water sa mga agricultural lands na nangangailangan ng tubig ulan. Okay? And yung easterlies ay patuloy pa rin ang apekto sa silangan bahagi po ng ating bansa. Nag-extend po yan hanggang dito sa may area ng Kabisayaan, Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao. At ito po yung pinaka-latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Nakita po ninyo, ito na po yung LPA banda dito at mukhang sabog po ang kanyang sirkulasyon. So bukas ng hapon at linggo ng hapon may mga thunderstorms pa rin tayong pwedeng maasahan. At dito rin po sa malaking bahagi po ng Visayas at Mindanao. Yung LPA naman po dito ay inaasahan pong malulusaw sa mga susunod na ilang araw kasabay po nito. Okay? At ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Nakikita po niyo yung mga animated lightnings. Yan po ang dala po nito mga localized severe thunderstorms. So malalakas po yan, mga thunderstorms sa posible magbaha sa mga low-lying areas. But overnight, hihina naman po yan. Then tomorrow noontime hanggang hapon o gabi, pabalik na naman po itong mga thunderstorms. May localized thunderstorms rin po dito sa may Hilagang Luzon, lalo po sa may Cordillera at Benguet Mountains, Cordillera Mountains. So, dyan po yan. At ito yung latest forecast mula sa GFS o American Model. At for the next 24 hours, malulusaw po yung LPA dito sa may Kabisayaan. Ba't magbibigay ng mga pag-ulan? At hanggang si Miyerkules, wala na pong pinapakita ang American Model. But again, yung latest na yun, kalalabas lamang, mukhang meron pa rin susulpot. Okay? Sa darating pong May 7, 8, and 9, mukhang hindi tayo sigurado nito. Baka
mga flaws lang ito ng mga computer model, yung American model. So, we shall see. Kasi ang European model, wala pong pinapakita. Okay? So, ito po yung European model. Tingnan ninyo hanggang sa darating pong Miyerkules, Mayo 7 ay wala pong pinapakita. Purely easterly, southeasterly trade winds ang mananatili po sa ating bansa. Mainit, mataas ang heat index, 40 to 50 degrees. At mga uulan, mga thunderstorms ay posible pa rin makanasan sa hapon o gabi sa mga ibang selected areas. Yung medyo malawakang mga thunderstorms ay na yun pong darating na weekend. Na yung weekend, okay? At ito po yung rain forecast. So, ito po yung mga thunderstorms na yun. Bukas ng hapon, ito po yung forecast. Thunderstorms sa Mindanao, Visayas, dito rin po sa may Palawan at sa Luzon. So, dyan na naman po ang mga thunderstorms. At mas magiging malawakan ang mga thunderstorms pagdating po ng araw ng linggo, Mayo 4. Okay? Sa May 4. So, kita ninyo, halos buong bahagi po ng Kapuluan except for Palawan ay magkakaroon po ng thunderstorms sa hapon hanggang gabi. At sa Lunes, mayroon pa rin po. Sa Martes, meron pa. At sa Miyerkules, nandyan pa rin po mga thunderstorms. Especially dito po sa Mindanao at Kabisayaan. So, yan po ang magandang balita sa mga magsasaka dahil kailangan nila itong tubig ulan sa kanilang mga farmlands. Okay? At sa ating wave forecast, walang pagbabago. So, i-forward natin ito hanggang Miyerkules. Manatili pong 1 to 1.5 meters ang alon po dito. Actually, nasa 1 meter lang po. It's latest na yun. And then, dito sa may inland waters ng Pilipinas, kalmado hanggang 0.2 or 0.3 meters ang wave heights. So, napakaganda mangisda at mag-sea travel. At dito rin po sa may West Philippine Sea, halos kalmado po ang alon sa karagatan ng ating bansa. At bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Ginawa po ito ng US. Inisip po ito ng last Wednesday na kung saan pinapakita dito yung for the next 2 to 3 weeks na forecast. But tandaan po ninyo, yung third week na ito ay mababa po ang probability o highly uncertain. So, sa week 2, Mayo 7, next week po yan, Miyerkules hanggang Mayo 13, ay mukhang magko-coincide sa election day. Baka daw magkaroon ng more than 20% ng pagbuo ng isang tropical cyclone sa Eastern Pilipinas. But, rest assured, sa latest na yun, mukhang wala naman pong matutuloy. Okay, but we will keep you updated, especially early next week. Now, it's third week, valid May 14 to May 20 na medyo mataas po ang uncertainty. Mababa ang probability. Ang Pilipinas ay kalmado po ang weather. Okay? Wala pong pinapakita. Mostly dry po tayo. Nandiyan pa rin ang mga isolated rain showers and thunderstorms pagdating po sa hapon o gabi. Okay? Especially sa Mindanao at Kabisayaan. So, yan po. Yan po ang pinaka-latest natin. Huwag na tayo mag-worry. Dami kasi lumalabas social media. At iyan po ang pinaka-good news na yun. Hindi na po matutuloy yung LPA. But magbibigay pa rin mga thunderstorms, yung mga natitira-tirang mga ulap niyan sa hapon o gabi na yung weekend. Okay? So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong, yung jacket ninyo, any kind of rain gear. Basta ingat lang po sa mga kidlat at mga biglaang pagbaha dahil sa malalakas na thunderstorms. Pati mga malilit na buhawi, mag-ingat po. So, yan po ang pinaka-latest at babalik tayo next week ulit. Ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.